Maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nagmamadali kasi itong kliyente natin. Baka pwede mo namang gawa ng paraan. Siya na daw ang bahala sa'yo. Mahirap yan, sir. Ayoko rin ma-involve sa mga ganyang kalakaran. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, hindi korap. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon. Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Aksyon ko ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCS. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Radyo Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Maksyon umaga po sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Sa inyo po ang DWCM, Aksyon Radyo Balita. Ngayon pong araw ng Martes, August 11, 2026. Ako po ang inyong tagapaghatid, Balita, Aksyon, Dav Tibakay. Sa ulo ng ating mga balita sa ating balitang lokal, Dagupan City sinailalim sa state of calamity dahil sa malawakang pagbaha. Marusay River umapaw sa Calasiao, 24 na pamilya nakalikas sa sports complex. 59 na pamilya na ilikas naman sa Calasiao dahil sa pagbaha. 258 families sa nakalikas sa Dagupan City, pamalang lungsod patuloy ang monitoring. Road elevation projects malaking tulong sa Dagupan sa gitna ng pagbaha. Samantala, hindi nasira ang dike, nag-overflow ang Sinukalan River dahil sa mataas na tubig, paliwanag naman ng Santa Barbara Mayor. Camiling River, 6.65 metro ang taas, mga tanom at Orbistondo kabilang sa posibleng maapektuhan. Orbistondo patuloy ang monitoring sa Agno River, mga residente malapit sa ilog pinag-iingat. Samantalang Manawag at Mapandan lumagda sa MOA para sa paggamit ng balay silangan.
40,556 beneficiaryo sa Region 1 nakatanggap na ng 2,000 peso uplift assistance. Sa ating police report, 24 anyos sa driver arestado sa buy-bust operation. 17.6 thousand pesos nalaga ng hininalang shabu na samsam. 3 lalaki arestado matapos umanong manaksak sa Tayug. 2 namang lalaki ang hinuli matapos umanong manaksak at managas sa 21 anyos sa Manawag. Sa ating balitang pambansa, House prosecutions ang defense team mayroon daw delaying tactics. DOH dengue leptospirosis sa fast lanes inutos ni Pangulong Marcos. Balita naman sa ibayong dagat, hindi bababa sa 111, patay sa magnitude 7.4 na lindol sa Colombia. Sa showbiz news, Shuvi Entrata nagbigay ng 10,000 piso sa umiiyak na restroom attendant. At sa balita papalakasan, Iyala, goodbye na sa Toronto. Yan ang ulo ng ating mga balita. Muli, ito po ang DWCM, Aksyon Radyo Balita at ako po ang inyong tagapaghatid balita, Aksyon Dav Tibakay. At ngayon, sa detalye ng ating mga balitang lokal, opisyal ng sinailalim sa state of calamity ang Dagupan City dahil sa malawakang pagbaha na nakaapekto sa libu-libong residente sa lungsod. Batay sa CDRRMO Situational Report number 15, 23 barangay ang nakaranas ng pagbaha abang umaabot sa 22,047 families o 90,015 individuals mula sa 31 barangay ang apektado. Samantala, 65 families o 202 individuals ang nagsagawa ng preemptive evacuation at kasalukuyang nasa 6 na evacuation centers dahil sa lawak ng pagbaha. Ilang pangunahing kalsada sa lungsod na hindi madaanan ng mga light vehicle. Nitong mga kasunod na araw na ring suspendido ang klase sa lahat ng antas sa Dagupan. Inirekomenda ng City Disaster Risk Reduction and Management Council ang deklarasyon ng State of Calamity upang mapabilis ang paggamit at paglalabas ng kinakailangang pondo at resources para sa relief operations, emergency response, rehabilitation at iba pang agarang pangangailangan ng mga apektadong residente. Kasama rin sa mga hakbang ang pagpapatupad ng price control sa basic necessities at prime commodities. Ganon din ang mahigpit na pagbabantay laban sa overpricing, profiteering at hoarding. Patuloy namang minomonitor ng lokal na pamahalaan ng sitwasyon sa bawat barangay. Nakaalerto ang CDRRMO, mga barangay, rescue teams, health workers at iba pang frontliners upang agad na makapagresponde sa mga lugar na nangangailangan ng tulong. Dumalo rin sa regular session ng Sangguniang Panunsod sa pamagitan ng Zoom si Acting Mayor Dean Brian Cua kung saan tinalakay ang kasalukuyang sitwasyon sa lungsod at ang agarang pangangailangan ng mga residenteng apektado ng baha. Ang resolusyon para sa deklarasyon ng State of Calamity ay inikda naman ng Councilor sa Senato M. Tamayo, Carlos Liberato E. Reyna IV, Michael B. Fernandez, Jesly Tosin, Crisel Hillary Paras, Daniel Francine Canto, Luis M. Sanson, Marvin Favia, Jailis Di Kebiab, Maria Librada Fer Reyna, Marcelo D. Fernandez at Bradley Claude Benavides. Sa gitna ng patuloy din na pagbaha, iginit ng lokal na pamahalaan na pangunahing prioridad ang kaligtasan ng mga residente, agarang pagbibigay ng ayuda at mabilis sa pagbangon ng mga Dagupenyong apektado ng kalamidad. Samantala, patuloy na minomonitor ng pamahalang sa Dagupan ang mga evacuation centers habang nananatiling mataas ang level ng tubig sa ilang bahagi ng lungsod dulot ng patuloy na pag-ulan. Ayon kay Acting Mayor Brian Cua, nasa 258 families mula sa iba't ibang barangay ang naitala sa mga evacuation centers at inaasahan pa na ang pagdami nito ng mga maapektuhan kung magpapatuloy ang pagtaas ng tubig, lalo na't patuloy din tumataas ang level ng tubig sa Sinucalan River. Bukod dito, binabantayan din ng high tide na umabot sa tinataang 1.3 meters. Umaasa ang lokal na pamahalaan na hihina ang ulan upang hindi na lumala ang sitwasyon. Ayon kay Cua, kabilang sa mga lugar na nakaranas ng mataas na baha ang mga kaloob-looban sa barangay Mayombo at Herrero Perez. Pinakamalaking bilang kasi na ma-evacuees mula sa mga lugar na ito ang kasalukuyang nasa East Central Elementary School kung saan nasa 80 families mula sa 2 barangay ang pansamantalang nananatili. Tiniyak naman ng pamahalang lungsod na patuloy ang pagbibigay ng pagkain at iba pang pangangailangan ng mga evacuation centers. Ayon kay Acting Mayor Cua,
Kung kaya ng barangay ang pangangailangan, sila muna ang tumutugon. Ngunit kapag nangailangan ng karagdagang tulong, agad namang nagpapadala ng suporta ang city government. Tiniyak din na bukas ang mga evacuation center ng mga barangay para sa mga residente na nangangailangan ng ligtas na lugar na paglilipatan. Patuloy din ang pag-ikot ng mga barangay health workers at nurses upang matugunan ang pangangailangang pangkalusugan ng mga residente. Pinayuhan ng mga nangangailangan ng gamot o medical assistance na maaring lumapit sa kanilang barangay o sa city health office. Nanawagan ng lokal na pamahalaan sa mga residenteng manatiling alerto at patuloy na subaybayan ng mga opisyal na anunsyo tungkol sa sitwasyon ng panahon at pagbaha. Pinayuhan din ng publiko na subaybayan ng opisyal Facebook page ni Mayor Belen Fernandez para sa mga update at anunsyo. Samantala, malaking tulong umano sa mga residente at negosyo sa Dagupan City ang mga isinasagawang road elevation projects, partikular sa mga lugar na karaniwang nakakaranas ng pagbaha. Ayon kay Acting Dagupan City Mayor Brian Cua, nananatiling accessible ang mga bahagi ng Arellano, MH Del Pilar at Perez, kaya patuloy na nakakapasok at nakakalabas ang mga residente at nakapagpapatuloy ang operasyon ng mga negosyo kahit may pagbaha sa ibang lugar. Mahalaga rin aniya ang mga elevated road bilang alternatibong daanan sa oras ng emergency, lalo na kung hindi na madaanan ng ibang kalsada dahil sa mataas na tubig. Aminado si Cua na may mga pumupuna sa mga proyekto ng lokal na pamahalaan, ngunit iginit niyang mas mahalaga ang aktual na pakinabang ng mga ito sa mga residente, partikular sa kanilang kaligtasan at mobility tuwing may pagbaha. Samantala, patuloy na binabantayan ng city government ang high tide na inaasahang manatiling mataas hanggang Huwebes, kasabay ng posibilidad na magpatuloy ang pag-ulan sa mga susunod na araw. Regular ding sinusubaybayan ng lokal na pamahalaan ng mga weather forecast at advisory ng Pag-asa upang agad na makapaghanda sakaling lumala ang kondisyon ng panahon. Ayon kay Cua, nananatiling maayos ang koordinasyon ng city government sa mga barangay captain at iba pang ahensya ng pamahalaan upang matsyakang mabilis na pagtugon sa anumang emergencies na maaring idulot ng pagbaha at masamang panahon. Samantala, ilang lokal na pamahalaan ng Pangasinan ang nagpatupad ng suspensyon ng pasok sa mga paaralan at ilang tanggapan ng gobyerno ngayong araw ng Martes, August 11, 2026 batay sa mga abiso na inilabas kabilang sa mga lugar na nag-anunsyo ng suspensyon ng Dagupan City, Calasiao, Mangaldan, Mga Tanem, Santa Barbara, Malasiki, Labrador, Infanta, Lingayen, Pusurubio, San Carlos City, San Jacinto, Binmaley, Aguilar, Binalonan, San Fabian, Rosales, Santo Tomas, Orbistondo, Bugalyon, Mapandan, Basista, Manawag, Asingan at Balungao. Sa Bayambang, suspendido ang klase mula grade school hanggang elementarya, habang season naman ay suspendido ang klase mula preschool hanggang elementarya. Samantala, kabilang sa mga lugar na may suspension sa mga tanggapan ng pamahalaan, ang Dagupan City, Calasiao at Mangaldan. Pinayuhan ng mga residente, lalo na mga mag-aaral at empleyado, na manatiling nakatutok sa mga opisyal na anunsyo ng kani-kanilang lokal na pamahalaan para sa mga susunod na updates hinggil sa suspensyon ng klase at trabaho. Samantala, umapaw na ang Marusay River sa bayan ng Calasiao matapos lumagpas sa 10 talampakan ang level ng tubig dahilan upang tuluyang malubog ang floodwater monitoring system sa lugar. Ayon kay Christine Joy Soriano, tagapagsalita ng MDRRMO Calasiao, patuloy ang kanilang koordinasyon sa mga barangay upang matutukan ang sitwasyon, lalo na sa mga komunidad na malapit sa ilog at mga mababang lugar. Nagsagawa rin ng lokal na pamahalaan ng preemptive evacuation dito ng mga nakarang araw upang mailayo sa panganib ang mga residenteng nakatira malapit sa ilog. Lagpas 10 feet na po yun dahil yung ating monitoring system hanggang 10 feet po yun at sa ngayon po ay lubog na yung ating monitoring system. Inilikas ang ilang residente sa Calasiao Sports Complex kung saan kasalukuyang nasa 24 na pamilya o 72 individuals ang naitala. Patuloy pa rin ang pagdating ng iba pang may evacuees. Mayroon ding mga residenteng pansamantalang nakikituloy sa kanilang mga kamag-anak habang ang iba naman ay nasa mga itinalagang evacuation center sa kani-kanilang barangay kabilang ang mga barangay hall at chapel.
Ayon sa MDRRMO, lahat ng barangay sa Kalasyaw ay nakaranas ng epekto ng pagbaha. Bagamat 16 na barangay ang naitalang may significant flooding. Sa ilang lugar, umabot sa tinatayang 5 talampakan ng lalim ng tubig. Kabilang sa mga lugar na nakaranas ng mataas na baha ang Talibao at Lumbang, habang umabot naman sa tinatayang 4.5 feet ang tubig sa bahagi ng Barangay Longos. Patuloy naman ang validation ng Municipal Social Welfare and Development Office sa mga naiulat na pinsala sa mga kabayan, kabilang ang Cusban at Dinalawan. Samantala, tinatayang nasa 200,000 ang partial damage sa mga palayan batay sa paunang ulat. Nagsagawa rin ng emergency meeting ang MDRMO upang matukoy at matugunan ang mga pangangailangan ng mga residenteng apektado ng baha. Nakaantabay na rin ang mga rescue team upang agad na makapag-responde sakaling kailanganin ng karagdagang emergency evacuation. Humiling din ng Kalasyaw ng karagdagang manpower at dump truck mula sa provincial government upang makatulong sa kanilang disaster response operations. Kasabay ng patuloy na pagtaas ng tubig ang ilang kalsada, pinaalalahanan ng mga motorista na iwasang dumaan sa mga bahaging binabaha. Partikular na hindi inirekomenda sa light vehicles ang pagdaan sa Mancop dahil patuloy ang pagtaas ng tubig sa kalsada. Ilang tricycle at motorsiklo na rin naman ang tumirik sa nasabing lugar. Kaya pinapayuhan ang mga motorista na gumamit na lamang ng hiwala sa highway bilang alternatibong ruta kung ligtas itong daanan. So para po sa kaligtasan ng ating mga motorista at para hindi na po tayo maka-experience ng pagkaabala, ay wag na po nating idaan yung mga light vehicles po sa ating Nansangaan at saka Mancop Highway. Ang pahayag ni Ms. Christine Joy Soriano, Kalasyaw MDRRMO spokesperson. Nanawagan din ng MDRRMO Kalasyaw sa mga residenteng malapit sa ilog at sa lugar na nakakaranas ng mga pagbaha na manatiling alerto at maging handang lumikas sakaling patuloy pang tumaas ang tubig. Para sa mga nangangailangan ng emergency evacuation na tulong, maaaring makipag-ugnayan sa MDRRMO Kalasyaw. Patuloy din namang minomonitor ng mga otoridad ang level ng Maruse River at iba pang mababang lugar upang matyak ang kaligtasan ng mga residente. Umabot sa 59 na pamilya o 176 individuals ang nailikas sa Kalasyaw, Pangasinan, bunsod ng pagbaha sa ilang lugar sa bayan. Sinabi pa rin ni Christine Joy Soriano, ang tagapagsalita ng MDRRMO Kalasyaw, 45 families o 134 individuals ang kasalukuyang nakisilong sa sports complex, habang may 14 na pamilya, 42 individuals naman ang lumikas sa barangay hall. Patuloy ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan sa pamagitan ng pagsasagawa ng emergency meeting kasama ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committees at iba pang response clusters. Nagpadala rin ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng augmentation o karagdagang tauhan upang tumulong sa operasyon, kabilang din sa ipinadalang resources sa mga tauhan ng Army, 4 na WASAR team at mga dump truck. Patuloy naman ang evacuation ng mga residenteng nasa binahang lugar. Hinimok ni Soriano ang mga pamilyang kinakailang lumikas na gawin ito habang maaga, lalo na habang hindi pa gaanong mataas ang tubig sa kanilang lugar. Sinabi din ng MDRMO na kaantabi ang LGU Kalasyaw sa mga pangangailangan ng mga evacuee at iba pang residenteng apektado ng pagbaha upang matyak ang kanilang kaligtasan. Umabot naman sa critical at spilling level ang ilang mga ilog sa Pangasinan. Ayon sa River System Monitoring ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ngayong araw, August 11, alas 6 ng umaga, pinakamataas ang naitalang antas sa Sinukalan River sa Santa Barbara na nasa 7.6 meters. Higit na ito sa kanyang critical level na 7.0 meters. Samantala, umabot naman sa spilling level ang Marusay River sa Kalasyaw habang nasa critical level ang Pantal River sa Dagupan. Mas mataas din sa normal level ang ilang ilog sa iba pang lugar. Kabilang dito ang Agno, ang Banyaga River sa Bugalyon, Balingkaging River sa Mabini at Kamiling River sa Kamiling Tarlac. Ayon sa monitoring report, walang kasalukuyang antas na naitala para sa Budkayanga River sa San Fabian. Dahil dito, pinapayuhan ng mga residente lalo na ang mga nakatira malapit sa ilog at mababang lugar at manatiling alerto sa mga opisyal na babala o abiso ng mga otoridad.
Hinikayat din ang publiko na sumunod sa mga direktiba ng lokal na pamahalaan at mga disaster response agencies upang mapanatili ang kaligtasan ng mga komunidad, partikular kung patuloy na tataas ang level ng tubig. Samantala, nilinaw naman ni Santa Barbara Mayor Carlito Zaplan na hindi na wash out o nasira ang dike sa lugar, kundi nagkaroon ng overflow dahil sa mataas na level ng tubig sa Sinukalan River. Ayon kay Zaplan, umabot sa 7.70 meters ang level ng tubig sa ilog matapos hindi mabuksan ang dalawang gate ng National Irrigation Administration na nagresulta umano sa pag-apaw ng tubig. 7.70 na, kaya yung mga nag-overflow, lalong-lalo dito sa may dam na hindi po nabuksan kasi yung dalawang gate, kaya nag-overflow. Kala namin matitibay yung mga dike na ginawa nila. Sabi ko, huwag nilang sabihin gano'n. Wala namang nawawasat na tayong dike dito. Walang nawasat. Kundi na-overflow, kaya sinasandbag namin yung nag-overflow. Pero wala po tayong nawasat na dike. Ang pahayag ni Santa Barbara Mayor Carlito Zaplan, agad umano niyang ipinatawag ang mga kinatawan ng NIA upang tugunan ang sitwasyon. Ayon sa impormasyong natanggap niya, may problema umano sa hydraulic system ng gates at natanggal ang bahagi kung saan ito dapat na nakakapit. Iginit din ng alkalde na ang bahaging nag-overflow ay sa tabi ng dam ay sakop ng NIA at hindi proyekto ng lokal na pamahalaan. May mga nagko-comment, akala ko magaling na kontraktor si Mayor Zaplan. Hindi naman ako nangongontrata ng ng dike dito sa Santa Barbara para yung DPW yan. At saka yung nag-overflow dito sa may tabi ng dam, trabaho ng NIA yun, yung namin trabaho. Oo nga po. Pero hindi naman siya nawas out. Gusto ko linawin na hindi siya nawas out, kundi nag-overflow. Nag-overflow. Dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig, ipinag-utos ni Zaplan ang agarang sandbagging operation sa Sinukalan Dam upang mabawasan ang epekto ng pag-apaw sa mga kalapit na komunidad. Ayon kay Zaplan, kokonti lamang ang mga lugar sa Santa Barbara na binaha dahil sa ilog. Karamihan umano na sa pagbaha sa ilang bahagi ng bayan ay dulot ng malakas na ulan. Nagkaroon naman ng overflow sa bahagi ng Ventanilla, kaya agad na isinagawa ang sandbagging operation. Nagpasalamat din ng alkalde sa mga residente ng Sungkil dahil nakatulong ang ginawang dike sa lugar upang manatiling madaanan ang kalsada kahit may pagbaha. May ilang bahagi rin ng kalsada sa Sapang na nasa ilalim ng tubig ngunit nananatili umanong passable sa mga sasakyan. Samantala, kinestyon ni Zaplan ang drainage system sa isang bahagi ng lugar na anay hindi naging epektibo dahil mababa ang kinalalagyan nito at wala ring maayos na labasan ng tubig. Iniulat din ng alkalde na nagkaroon ng leak sa dike sa barangay Primicias ngunit agad na itong nilagyan ng sandbags. May mga pagbaha rin sa Zone 1 ng Leut at Sungkil na iniuugnay sa pagtaas ng tubig mula sa ilog. Samantala, ang baha sa Banzal ay sinasabing nagmula sa barangay Leut at pinalalala rin ng patuloy na pag-ulan. Patuloy namang minomonitor ng lokal na pamahalaan ang level ng tubig at ang kondisyon ng mga dike at ilog upang agad na makapagsagawa ng kaukulang hakbang kung lalala ang sitwasyon. Samantala, umabot sa 6.65 meters ang kasalukuyang level ng Kamiling River at itinuturing na malapit sa kanya critical level. As impormasyon at monitoring ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 1 to 2 meters ang normal level ng tubig sa ilog, habang 7 to 8 meters naman ang tinuturing na critical level. Dahil dito, maigpit na minomonitor ang Kamiling River dahil sa posibilidad na umapaw ito at makaapekto sa ilang barangay sa mga Taram at Orbistondo. Sa mga Taram, kabilang sa mga posibleng maapektuhan sakaling umapaw ang ilog, ang Pampano, Bidanya, Durungan Sawat, Kabayawasan, Durungan Ketaket, Durungan Punta, Durungan Valerio, Buya Katuray Norte, Katuray Sur, Salavante, Bugtong Silag at Bunlalakaw. Samantala sa Orbistondo, kabilang sa mga tinukoy na posibleng maapektuhan ng Malibong, Poblasyon, Angatal, Salavante, Sawat, Galarin, Baug, Bayawas, Gateb, Batangkawa at Malaka.
Ayon sa Disaster Response Authorities, mahalagang manatiling alerto ang mga residente sa mga lugar na malapit sa ilog at iba pang low-lying areas, lalo na kung patuloy pang tataas ang level ng tubig. Pinapayuhan ang mga residente na sa posibleng danger zones na magsagawa ng preemptive evacuation patungo sa ligtas na lugar kung kinakailangan at mahigpit na sumunod sa mga abiso at kautusan ng otoridad. Para din sa emergency sa Pangasinan, maaaring idaya lang 911. Patuloy namang sinasagawa ang monitoring sa Cameling River upang maagap na matugunan ang anumang banta sa kaligtasan ng mga residente. Samantala, patuloy naman ang maigpit na pagmamanmanan ng lokal na pamahalaan ng Urbistondo sa sitwasyon sa Agno River, partikular sa mga barangay na maaaring maapektuhan ng pagtaas ng tubig at posibleng pagkawala ng tubig. Ayon kay Mayor Modesto Operanya, patuloy ang kanilang pag-iikot at monitoring mula anong isang araw pa hanggang ngayon upang matsak ang kaligtasan ng mga residente. Sa ngayon, sinabi ni Operanya na manageable ang sitwasyon, ngunit pinapaalalahanan niya ang mga residente lalo na sa mga nakatira sa mga barangay malapit sa Agno River na manatiling alerto at mag-ingat. Kabilang sa mga tinutukoy niyang lugar na maaaring maapektuhan ng malibong poblasyon, Angatal, Sawat, Salabante, ganoon din ang bahagi ng Galarin. Samantala, naitala na ang pag-abaha sa Sitio Cawiles sa Barangay Malibong. Ayon kay Operanya, may mga residente roon na humiling ng bangka dahil patuloy na tumataas ang tubig at kinakailangan itong gamitin sa kanilang paglikas o transportasyon patungo sa mas ligtas na lugar. Mayroon na ring mga nakahandang evacuation center sakaling kailangan ng ilikas sa mga residenteng nasa danger zones. Samantala, sinabi ni Operanya na hindi pa nababawasan ang umiiral na calamity status at hindi pa nababawasan ang kanilang calamity fund at patuloy itong minomonitor habang hinihintay ang mga susunod na hakbang ng national provincial government kaugnay ng posibleng deklarasyon ng state of calamity. Inimok din niya ang publiko na manatiling bukas ang komunikasyon sa kanilang mga barangay officials at gamitin ang mga emergency number sakaling kailanganin ng agarang tulong. Naka 24/7 alert at operational umano ang mga pangunahing response agency sa lugar, kabilang ang MDRRMO, PDRRMO, PNP, BFP, RHU at TSWD. Patuloy din namang nakabukas sa mga essential government offices upang tugunan ang pangangailangan ng mga residente habang minomonitor ang sitwasyon sa Urbistondo. Samantala, itinaas sa red alert ang alert status ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Emergency Operations Centers. Epektibo noong August 9 pa dahil sa pinagsamang epekto ng Southwest Monsoon na bagat at tropical cyclone systems. Ayon sa RDRRMC1 EOC, kinakailangan ng mas pinaigting na monitoring at koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan habang patuloy na nakakaranas ang Ilocos Region ng mga pag-ulan na maaring magdulot ng iba't ibang panganib. Kabilang sa mga binabantayang bantang malakas na pag-ulan, pagbaha, pagguho ng lupa at iba pang weather-related hazards. At dahil dito, pinaigting ang interagency coordination at patuloy na isinasagawa ang information at situation reporting upang mapabilis na matugunan ang anumang pagbabago sa sitwasyon. Naka-standby rin ang mga response assets, personnel at resources ng mga member agencies at RDRRMC1 upang agad na mamobilize o may dagdag sa mga lugar na nangangailangan ng augmentation. Hinimok din ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa iba't ibang lugar na manatiling vigilant at patuloy na subaybayan ang sitwasyon sa kani-kanilang nasasakupan. Nanawagan din ito sa publiko na manatiling alerto at magsagawa ng kinakailang pag-iingat lalo na sa mga lugar na madaling bahain at landslide prone. Pinayuhan ang publiko na regular na subaybayan ng mga opisyal na weather at disaster-related advisories mula sa Pag-asa at mga member agencies ng RDRRM1C1. Samantala, nagsagawa ang San Fabian ng mobile foot patrol operations at coastal monitoring ang mga tauhan ng Coast Guard Substation San Fabian bilang bahagi ng pinaigting na paghanda sa epekto ng Southwest Monsoon o habagat. Isinagawang monitoring sa mga baybayin sa lugar ng San Fabian upang masubaybayan ang kondisyon ng karagatan at matyak ang kaligtasan ng mga mangingisda at mga residenteng nakatira sa mga komunidad malapit sa baybayin.
Sa isinagawang operasyon, namahagi rin ng Coast Guard ng mga safety flyers na may paalala para sa mga isda ngayong panahon ng tagulan at bagyo. Kabilang sa mga nakatanggap ng safety reminders sa mga fisher folks at mga residente sa coastal communities na hinihimok na maging maingat at sundin ang mga abiso ng mga otoridad kapag masama ang panahon. Nakipag-ugnayan din ng Coast Guard Substation San Fabian sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, San Fabian, Philippine National Police, Local at Maritime Law Enforcement Team, mga mangisda at coastal community residents upang matyak ang maayos na koordinasyon sakaling magkaroon ng emergency. Partikular na binibigyang pansin ang mga low-lying areas na maaaring maapektuhan ng pagbaha at iba pang panganib dulot ng masamang panahon. Bahagi ng kanilang hakbang ang pagpapaigting ng maritime safety, community preparedness at interagency coordination upang maprotektahan ang buhay at ari-arian ng mga mamamayan laban sa panganib na dulot ng mga kalamidad. Pinayuhan din ang mga mangisda at iba pang mga residente sa baybayin na manatiling alerto, regular na subaybayan ang weather advisories sumunod sa direktiba ng mga kinaukulang otoridad. Sa kabila naman ng baha, nilusong ng mga Angels in Red Vests ng Department of Social Welfare and Development Office sa Field Office 1 ang mga binahang lugar upang bisitahin at kamustahin ang mga internally displaced person na pansamantalang nananatili sa mga evacuations sa Dagupan City, Lumika sa mga pamilya mula sa kanilang mga tahanan dahil sa pagbaha na dulot ng pinagsamang epekto ng mga nagdaang bagyong Luis, Maymay, ganun din ang habagat. Bukod sa pagmumonitor sa kalagayan ng mga evacuee, nagatid din ng saya ang DSWD personnel sa mga bata sa pamagitan ng child-friendly space activities na naglalayong mabigyan sila ng ligtas at masayang lugar habang nasa evacuation centers. Sa kasalukuyan, 349 na pamilya ang pansamantalang nananatili sa 15 evacuation centers sa Dagupan City. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng DSWD Field Office 1 sa lokal na pamahalaan upang matyak na natutugunan ang pangunahing pangangailangan. Samantala, manin naman kinundina ng lokal na pamahalaan ng Umingan ang naganap na pagnanakaw sa isang gadget shop establishment sa Barangay Poblacion East, Umingan. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ng LGU Umingan na agad nang kumikilos ang kapulisan upang magsagawa ng masusing investigasyon at matukoy ang mga nasa likod ng insidente at mapanagot ang sinumang mapapantunayang sangkot sa alinsunod sa batas. Inikahit din ng lokal na pamahalaan ang sinumang may nalalaman o anumang maaring maitulong na impormasyon kaugnay ng insidente na makipag-ugnayan sa mga kinaukulang otoridad. Tiniyak naman ng LGU na patuloy itong nakikipagtulungan sa kapulisan at iba pang mga ehensya upang mapanatili ang kapayapaan, kaayusan at seguridad ng mga residente at mga establishmento sa bayan. Nanawagan din ng lokal na pamahalaan sa pakikiisa ng mga mamamayan upang mapanatili ang isang ligtas at mapayapang Umingan. Sa ibang balitang lokal, nilagdaan na ng lokal na pamahalaan ng Manawag at Mapandan ang isang Memorandum of Agreement para sa paggamit ng Balay Silangan ng Manawag bilang pasilidad sa mga drug reformation programs ng mga drug surrenderer mula sa Mapandan. Pinangunahan ni Manawag Mayor Jeremy Aherico, Doc Ming B. Rosario at Mapandan Mayor Carl Christian Vega ang paglagda sa kasunduan bilang bahagi ng patuloy na pagtutulungan ng dalawang bayan sa kampanya laban sa iligal na droga. Sa ilalim ng MOA, gagamitin ng Mapandan ang Balay Silangan ng Manawag upang mabigyan ng intervention, suporta at mga programang pangrehabilitasyon ang kanilang mga drug surrenderer. Layunin nitong tulungan ng mga benepisyaryo sa proseso ng pagbabago at pagbabalik ng maayos na pamumuhay bilang bahagi ng mahakbang ng lokal na pamahalaan tungo sa pagkamit ng drug-cleared status. Dumalo rin sa seremonya si Mapandan Municipal Local Government Operations Officer Jimmy Ocomen, Manawag MLGOO Sheila E. Velasquez, OIC Municipal Planning and Development Officer Aljumar Adi Guzman at iba pang kawani ng lokal na pamahalaan. Sa pamagitan ng kasunduan na ito, binibigyang diin ng Manawag ang kahalagan ng kooperasyon, malasakit at pagkakaisa ng mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga programang naglalayong tugunan ang problema sa illegal na droga at suportahan ang rehabilitasyon ng mga drug surrenderer.
Sa kabila naman ng masamang panahon, tuloy-tuloy ang pamamahagi ng uplift assistance sa mga benepisyaryo sa Region 1. Mula August 5 hanggang 8, nagtungong matahon ng DSWD Field Office 1 Ilocos Region at Angels in Red Vest sa ilang lugar sa Pangasinan at Ilocos Sur upang magsagawa ng manual payout para sa mga Group 2 beneficiaries na binubuo ng mga mahirap at near-poor households. Nagpatuloy naman ang payout nitong August 10 para sa mga Group 2 beneficiaries sa Galimuyod at Nagbukal, Ilocos Sur, ganun din sa Bulinaw at Pozo Rubio sa Pangasinan. Sa kabuuan, umabot sa 40,556 Group 2 beneficiaries sa buong Region 1 ang nakatanggap ng 2,000 pesos uplift assistance para sa buwan ng Hulyo sa pamagitan ng manual payout. Ayon sa programa, para sa mga susunod na buwan hanggang December 2026, direktang ipapadala ang uplift assistance sa mga napiling e-wallet o bank account ng mga Group 2 beneficiaries. Inaasahang magiging mas mabilis pa at mas convenient ang pagtanggap ng ayuda sa pamagitan ng electronic transfer na makatutulong upang mas mapadali ang access ng mga kwalipikadong benepisyaryo sa kanilang assistance. Patuloy ding sinasagawa ng DSWD ang payout operations sa iba't ibang lugar sa Region 1 para matyak na matanggap ng mga kwalipikado ang benepisyaryo ang kanilang ayuda. Sa ating police report, sa 24 anyos sa driver arestado sa buy-bust operation sa Bayambang, 17,600 na halaga ng hinihinalang shabu na samsam. Detalye ng balitang yan at iba pa sa aming pagbabalik. Aksyon Radyo Balita. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan, oras alas 7:54. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, dapat po sa inyo. MX3. Dito ako, believe. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita
makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, Ayas, yung #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Sa MX3 Capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumo, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunan. Aksyon! Radyo! Balita! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo. Police Report. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, ito pa rin sa DWCM Aksyon Radyo Balita. Arestado ang 24 anyos na lalaki sa isinagawang buy-bust operation ng Bayambang Municipal Police Station at sa ulat, isinagawang operasyon sa koordinasyon ng PDEA Regional Office 1. Nagresulta ito sa pagkakaaresto sa suspect na residente sa nasabing bayan, isang binata nagtatrabaho bilang driver. Nasamsa mula sa operasyon ng 2 heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng kabuang 2.59 grams ng hininalang shabu na may standard drug price na 17,612. Na-recover din ng isang minarkahang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money, smartphone at motorsiklo. Isinagawa ang inventory at marking ng mga nakumpiskang ebidensya sa lugar ng operasyon sa presensya ng mga mandatory witnesses at ng suspect alinsunod sa tinakda ng batas. Nakatakda na itong sampahan ng kaso. 3 lalaki naman ang inaresto matapos umanong mauwi sa pananaksak ang isang insidente sa Tayug. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, dumating ang 2 biktima kasama kanilang kaanak sa harap ng isang inuupahang apartment sa Tayug nang bigla umanong lumapit ang mga sospek at gulpihin ang 36 anyos na biktima.
Isang 27 anyos na sospek ang umano'y bumunot ng kitchen knife at sinaksak ang biktima sa likod. Sinubukan namang awatin ay kalawang biktima, isang 26 anyos na lalaki ang gulong, ngunit siya rin umano'y paulit-ulit na sinuntok ng unang sospek. Agad na rumisponde ang mga tauhan ng PNP sa lugar kung saan naabutan pa nilang 3 sospek at tulang inaresto ang mga ito. Na-recover din sa pinangirihan ng kitchen knife na pinaniniwalang ginamit sa insidente at nasa kustodiya na ng Taguig Police Station bilang bahagi ng ebidensya. Agad sinugod sa paggamutan ng 2 biktima para sa kaukulang medical treatment. Ang 36 anyos na biktima ay nilipat sa ibang paggamutan at nulat na stable at may malay, habang ang 26 anyos na biktima ay nakalabas na matapos mabigyan ng lunas. Dinala rin sa paggamutan na 3 naarestong sospek para sa medical examination bago dinala sa Taguig Police Station. Isa namang 21 anyos na lalaki nasugatan matapos saksakin at pagtatagi ng 2 lalaki kasunod ng mainitang pagtatalo sa Manawag. Batay sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, pauwi ang biktima kasamang kanyang mga kaibigan nang harangin umano sila ng 2 sospek. Nauwi sa mainitang pagtatalo ang insidente hanggang sa magkaroon ng suntukan. Sa kasagsagan ng away, umano'y bumunod ng patalim ang unang sospek at sinaksak ang biktima sa kaliwang bahagi ng tiyan. Samantala, bumunot naman umano ng brush hook ang kalawang sospek at tinaga ang biktima sa kaliwang balikat. Agad na dinala ang biktima sa paggamutan para sa kaukulang lunas at kasalukuyang nasa stable condition. Agad namang nagsagawa ng hot pursuit operation ng mga tauhan ng Manawag Municipal Police Station katuwang mga barangay officials na nagresulta sa pagkakaaresto sa 2 sospek. Na-recover din ng otoridad ang brush hook na ginamit sa insidente. Dinala rin ang mga naarestong sospek sa paggamutan para sa medical examination bago dinala sa pulisya. Inihanda na rin ang kasong sasampa laban sa mga ito. Sa ating balitang pambansa, nababahala ang House Prosecution Panel sa panibagong pagkaantala ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte matapos imungkahi ng defense team na ikumpara ang libo-libong records sa sakop ng 612.5 million confidential funds. Ayon kay House Prosecution Legal Spokesperson Benjamin J. Tolosa Jr., ipinag-utos ng presiding officer na si Senator Francis Escudero ang pagkukumpara ng mga dokumento upang mapabilis ang trial bago ipagpatuloy ang testimonya ni COA State Auditor Sailin May Del Campo. Sakop na mga dokumento ang libo-libong liquidation records mula sa Office of the Vice President at Department of Education. Partikular na binigyang diin ni Del Campo at 845 acknowledgement receipts na sumusuporta sa liquidation ng 125 billion confidential funds na ginamit ng OVP sa loob ng 11 araw. Na una ng tumistigo si COA State Auditor Roderick Wamil na nagsagawa ng audit bago siya lumipat mula sa COA Intelligence and Confidential Funds Office Audit Office noong 2024. Tumanggi ang depensa na questionin ang authenticity ng 845 receipts at inatasan ng korte ang prosekusyon at defense na magkumpara ng kopya sa harap ng clerk of court. Layunin nitong gawing common exhibit sa mga dokumento upang mabawasan ang testimonya ni Del Campo. Ngunit ayon kay Tolosa, sinabi ng depensa na August 14 lamang sila available para sa pagkukumpara. Dagdag pa ni Tolosa, mayroong 16 na abogado ang panig ni Duterte at hindi kailangan ng lahat para sa dokumento. Nakasaad na sana kahapon ang pagtutol ng prosekusyon sa akbang ng depensa, ngunit dahil kansilado ang trial dulot ng habagat, ipipresenta na lamang ito sa susunod na pagdinig ng korte. Inaasahang ihayag na sa susunod na linggo ang magiging desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa extradition request ng Estados Unidos laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay Palace Press Officer USEC Attorney Claire Castro, kailangan munang pag-aralan ng mabuti ng Pangulo ang naturang kahilingan bago maglabas ng final na anunsyo. Dagdag pa niya, sa mga darating na linggo, magbibigay si Marcos ng malinaw na desisyon hinggil dito. Lininaw ni Castro, nakasaad sa kasunduan ng Pilipinas at Amerika ang proseso ng extradition. 2 ang maaring pigilan kung ito ay maaring manatili sa bansa si Kibuloy habang dinidinig ang kaso, itigil pansamantala ang kaso rito at sa ilalim siya sa extradition upang maipadala sa Estados Unidos. Gayunman, hindi pa matukoy ni Castro kung sino ang may kapangyarihang magdesisyon sa 2 opsyon. Iginit niya lahat ng may hakbang ay dapat dumaan sa tamang proseso at alinsunod sa umiiral na batas. Balita sa ibayang dagat,
Hindi bababa sa 111 na katao ang nasawi matapos yanigin ng magnitude 7.4 na lindol ang Colombia. Isa sa pinakamalakas na lindol na tumama sa bansa nitong mga nakaraang taon. Ayon sa Colombia na Geological Service, tumama ang lindol alas 7:34 ng umaga at nagmula sa lalawigan ng Choco sa ilalim ng may lalim na 103 kilometers. Malawak ang lugar na nakaramdam ng pagyanig na umabot sa iba't ibang bahagi ng kanlurang Colombia. Isa sa mga lugar na matinding naapektuhan ng Pereira kung saan hindi bababa sa 4 na po ang iniulat na nasawi sa metropolitan area. Tinatayang 65 gusali ang gumuho habang pinaniniwalang may mga taong nakulong sa 15 sa mga ito. May mga ulat din ng pagkasira ng mga gusali sa Cali kung saan 32 gusali ang gumuho. Nakaranas din ng pinsala sa iba't ibang lungsod gaya ng Manizales, Quibdó, Medellin, pati na rin sa rehiyon ng Choco at Valle del Cauca. Samantala, sinabi ng alkalde ng San Jose del Palmar na malapit sa sentro ng lindol na wala umunong naiulat na nasawi na sugatan sa kanilang lugar bagamat napinsala ang mga kalsadang nag-uunay rito sa ibang lugar. Patuloy ang search and rescue operation dahil inaasahang maaring madagdagan pa ang bilang ng mga nasawi lalo pat may mga ulat na posibleng may mga taong nakulong sa ilalim ng mga gumuhong gusali. Nagpatupad din ng curfew sa ilang bahagi ng Pereira bilang bahagi ng mga akbang para sa kaligtasan ng mga residente. Aksyon Radio. Showbiz Balita. Kwento ni Shuvi Entrata ang pagtulong niya sa isang babaeng umiiyak sa restroom attendant na nakilala niya sa isang birthday event noong July 21. Matapos manalo ng 20,000 pesos sa raffle, ibinigay niya ang kalahati o ang 10,000 pesos sa attendant dahil nararamdaman niyang maaring kailanganin nito ang pera. Aniya hindi niya alam ang eksaktong sitwasyon ng babae pero naniniwala siyang magiging blessing ang ibinigay niyang halaga. Natutuwa rin si Shuvi na nakilala siya ng attendant bilang Tonette Mendoza, ang karakter niya sa Master Cutter, sa halip na bilang Shuvi mismo. Para sa kanya, isang magandang pakiramdam bilang artista na nakikilala at na-appreciate ang karakter na kanyang ginagampanan. Samantala, masaya din si Shuvi sa pagpapatuloy ng kanyang endorsement sa jeans na naging bahagi ng kanyang career sa loob ng halos 5 taon. Nagsimula ang relasyon niya sa brand noong 2021 matapos siyang manalo sa isang TikTok challenge at sinabi niyang malaking bahagi ang nasabing jeans at ng brand na ito sa pagtupad ng kanyang pangarap na maging endorser. Aksyon Radio. Sports News. Naputol naman ang matikas na ratsyada ni Alex Ayala upang tuluyang mamaalam sa kompetisyon sa WTA 1000 National Bank Open sa Toronto, Canada kahapon. Lumasap ang Pinay netter ng 4-6-0-6 na kabiguan sa kamay ni world number 12 Belinda Bencic ng Switzerland sa kanilang round of 16 match sa Asobi Stadium Center Courts. Bagamat may iniinang injury, hindi sumuko si Ayala sa buong panahon ng laban. Bitbit niya ang never say die spirits na gawang makipagsabay ni Ayala sa first set kung saan tumabla pa ito 4-4. Ngunit mas kinatigan ng swerte si Bencic sa dalawang sunod na games para makuha ang 1-0 na bentahe. Sa second set, ramdam na ang pagbagal ni Ayala dahil sa injury kaya dinumina ni Bencic ang laro para makuha ang 5-0 na kalamangan. Hindi naman agad sumuko si Ayala sa final game na bumangon nito mula sa 0-40 na pagkabaon at maipuwersa pa nito ang 40-40 deuce bago ang kinin ni Bencic ang 2 puntos at makuha ang panalo. Matapos ang laban, tumanggap ng standing ovation si Ayala mula sa mga Pinoy fans na nanonood ng kanilang laban. Muling nagpasalamat si Ayala sa mga kababayan nitong patuloy na sumusuporta sa kanyang manalo man o matalo. Sa kabila ng kabiguan, mag-uwi pa rin si Ayala ng $81,800 na premyo o katumbas ng 5 million pesos sa pagpasok nito sa 4th round. Magandang pagkakataon din nito upang makapagpahinga si Ayala dahil sunod-sunod ang laban nito sa pool ng magkampiyon nito sa Mubadala DC Open sa Washington DC. Sunod na sasabak si Ayala sa Cincinnati Open sa Amerika na isa ring WTA 1000 event. Gaganapin ang Cincinnati Open sa August 13 hanggang 23 sa Lindner Family Tennis Center sa Mason, Ohio. Matapos ito, lalarga naman si Ayala sa prestigyosong US Open sa New York City, ang pinakahuling Grand Slam event ng taong ito.
Mga ka-aksyon, inyo pong natunghayan ang kalipunan ng ating mga pagbabalita dito pa rin sa DWCM Aksyon Radyo Balita. Ako po yung nagpapasalamat sa lahat po ng mga nanood, nakinig sa ating balitaan ngayong umagang ito. Good morning, maraming salamat po sa inyo, Sir Ben Gab Jovellanos, Ma'am Vivian Olarte, maraming salamat. Ma'am May Bonzo, good morning ma'am, stay safe and be alert sa lahat. Shout out Barangay Tubong, kamusta na Aguinaldo and Albarillo Bonzo family? Ingat. Thanks po. Maraming salamat Albarillo and Bonzo family, Aguinaldo family, dyan po sa Barangay Tubong. Thank you din sa iba pang mga viewers po natin, mga nanood po sa atin. Sir Mel Aguilar, good morning. Maraming salamat. Marilyn Malano, Riza, hello, good morning. Riza Fernandez Revilla, ang sexing barangay secretary ng Kapaway, San Jacinto. Good morning. Good morning, Ma'am Violi. Good morning, Sir Eddie Ruiz Jimenez, Sir Abraham Carriazo Joquino. Good morning. Kay Ma'am Nancy at kay Ma'am Pastor A. Estrada Jr. Thank you po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng aming Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer, Technical Department, Action Kenneth Villanueva. Ako naman po ito, Action Dav Tibakay. Nag-iiwan po sa inyo ng Sangma Aksyong Morning sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita. Susunod sa ilang saglit ang mga issue ng bayan. Hotline. Dito pa rin sa inyong natatanging himpilan, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyo.